be sure na lagyan nyo din yung sa bandang leeg nyo para naman hindi kayo magmukhang lumulutang na ulo. Oh no! So be sure na lalagyan nyo din yung sa may bandang tenga nyo. Tsaka you have to go closest sa inyong hairline. Since hindi pa ako makalabas, guys, wala akong ang tawag dito. Hindi pa ako makabili guys ng concealer kasi naka-quarantine pa. Kaya kitang-kita yung mga pimples natin dyan, oh. Well, love your imperfections. So na, gawin naman natin yung kabila. Start tayo sa dulo. Don't worry dun sa mga harsh na parts. Kasi i-comb naman natin siya mamaya para ma-distribute yung kulay. So dito sa dulo, sa may pinaka dulo niya, dapat mas lighter yung color para mas magmukha siyang natural. Medyo mahirap makita yung shape niya kasi hindi pa ako nag-ayos ng kilay, guys. Kailangan ko pa ulit mag-pluck ng hair. So now guys, after ng ating kilay, gawin naman natin ang ating mata. So kukuha tayo ng lightest color na brown. Pinaka-lightest na meron kayo. Then ilalagay nila natin siya dito sa may crease natin. Unahin natin dito sa dulo. Then, dun sa kabila. So, kanina ginamit natin tong brown na to. Then, ngayon naman gagamitin natin to, which is, medyo darker. So, this time, di natin siya paabutin sa unahan. Hanggang gitna lang siya. So, huwag kayong mag-alala kung mukha kayong panda sa ngayon. So, now, gagamitin naman natin tong color na to, na medyo may pagka-gold siya. Lagay natin siya sa may gitna ng ating mata. Hindi kasi ako fan ng liquid eyeliner. So gamit tayo ng black na eyeshadow. Para mas intense, kung gusto nyo, pwede nyo basain yung brush. And then, tsaka nyo siya isawsaw. Tsaka nyo siya lagyan ng
eyeshadow na black. Masyado yata siyang mataas, guys. So, just go as close as you can sa mata nyo. I mean, sa eyelashes nyo pala, wag sa mata, guys. Gusto yung intensity niya kasi medyo sobrang light. Babasain natin siya. Medyo naging darker na siya ng konti. Eyeliner, maglalagay naman na tayo ng mascara. Lalagay ko lang yung light brown na ginamit natin sa mata natin. Ilalagay natin sa lashes natin sa baba. So, nakukuha tayo ng konting bronzer. Powder lang, guys. Powder lang. Wala muna tayong intense. Gamit na tayo ng pressed powder para ma-set yung makeup. Hindi tayo nagka-contour sa ilong, guys. Just because. Wala lang, ngayon ko lang. I prefer brush pag nag-press powder. Pero pwede din naman gamitin yung sponge that comes with pressed powder. Make sure to put some sa inyong mga Next, we go sa ating blush.